Pagsabi ng praise the Lord, may sa papong palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamalakas na presyon. Ngunit bago lang pinakatas sa puri po ang ating pagdadakila ay sa ating pinakamamalakas Jesus and double honor. Dubli paggalang po sa ating at pagrespeto po sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Almeida Presiden at maging sa ating Assistant Pastor Dina Colmon Almeida Presiden sa kanilang mga inuwang turo at aral mahinumhal na kailanman hindi natin malilimutan Presiden. Sa kanilang mga pagtuturo, mga pag-aaral, maminumhal. Nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At dito sa ministry, banal na gawain at ministeryong ito, Presiden, ay dito nagbago ang ating mga buhay. Presiden, at pinagaling ang ating mga malubhang mga karamdaman. Presiden, at nagpapabuti tayo maminumhal ng magandang umaga na po to the whole family with Almeida children. And Presiden, at maging sa ating mga minamahal, iniibig ang ating mga beloved pastoral workers and Presiden, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy here, at katuwang kanyang malanang beloved sister Divine here, Presiden, at sa lahat mga minamahal ng mga kapiling, ating mga beloved manggagawa, Presiden, at maging sa lahat ng ating mga kapatiran datihan manbaguan, Presiden, at sa lahat po ng naabot o nakakarinig ng tinig doon sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapayin, Presiden, maging sa lahat mga minamahal nang nakantaboy po sa ating live webcast sa Facebook, sa YouTube, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal. Na meron po mamil especially sa mga baguhan po na nanonood po natin live webcast. Appreciate kayo po nanonood po ng ating banal gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Appreciate na dito po kayo nanonood maminamahal ng ating pananambahan na ating general service. Appreciate. At magandang oras po niya sa inyo at muli magandang umaga na po sa ating pinakamamalaking Presiden. At narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan maminamahal ang ating muling pagsasagawa ng kanyang ng ating banal gawain ng ating malapayin Presiden, na tayo muling magpupuri maminamahal ng masayang awitin at mga malumanay na awitin na dito maminamahal. Ating pong inimbita ng pinakamalapis at balang presensya ng ating pinakamalapis Jesus Presiden. Asang pagpatuloy gawain maminamahal na rin di po maminamahal ang mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay na panatuong Presiden, kung paano po kumilos kanilang buhay ang ating malapit Jesus na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa bibigat ng problema, Presiden. Diyan po niya maririnig sa portion po ng pagpapatuto maminamahal, Presiden. At narinig po sa papatuloy gawain, masaksyon niyo rin po, Presiden, ang mga pag-aawitan po simula po sa beloved adult choir, beloved youth and sa ating beloved children's choir, Presiden, beloved youth and singles choir, ating mga beloved finest choir, Presiden, na narin muli nating dadamhayin ang pinakamnabis at balang presensya ng ating pinakamalapayin Jesus Presiden. At sa papatuloy gawain maminamahal, narinig po masaksyon niyo rin, Presiden, ang pinagpalang maminamahal, mga ngaral maminamahal na magpapaliwanag po patungkol po sa pagbigay kasumbagit handog Presiden, na dito maminamahal lahat ng mga Kristiyano sinusubok ang ating maminamahal pag-ibig sa ating mga pagkakalob ng ating mga kasumbagit handog Presiden. At dito rin ito ay pinagpapala na ating pinakamalapang Jesus, ang triple blessing na pagpapala na magmumula sa ating pinakamalapang lalo tigit ang pagpapalang spiritual Presiden. At sa pagpatuloy maminamahal na rin din po masaksi nyo rin po maminamahal ang na rin pangangaral balang salita. Mamayang hapon po yan, Presiden, na dito mabil tayo aaralan mo. Sabi nga, bang lingkod maminamahal, kung tayo literally kumakain ng mga pagkain na nakapagpapabusog at ng pagpapalakas ng ating physical na pangatawan, ang ating spiritual kinakailangan din po kumain ng salita ng ating malapayin Presiden, yung pagkain salita ng Diyos, Presiden, yung ating pagsasagawa, kanyang banal na kalooban, hindi lamang po dito sa ating pastoral house, maging sa ating mga kanya-kanyang matahanan, ipinamumuhay po natin ang banal na kalooban ng ating pinakamahal pa Jesus Presiden. Sabi pa ng ating pinamahal pa Jesus, na wag natin pabayan natin pagkakatipon na kagaya ng ugaling ba, kundi lagay tayong mag-aral sa isa't isa natin ng malas na malapit na yung araw. Presiden, na rin maminamahal tayo, pinagpala sa lahat mga pinagpala, maminamahal, dahil muli na minamahal na napakaganda ng ating panahon sa mga oras to. Presiden, na rin maminamahal, bagamat ang ibang lugar, maminamahal, ay dumaranas maminamahal ng mga matitinding pagyanig ng lupa, Presiden, at yung ibang maminamahal talaga na rin na talagang bumabagyo, Presiden, at naranasan din po natin maminamahal, ngunit na rin laging pag-ingat at paggabay, patnubay, kahabagan ng ating pinakamamalapayin si Presiden. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayin si Presiden,
na sa mga oras na maminamahal ay sabi nga ng banal na talata, salita ng ating malapay Jesus, ay Sabat maminamahal, hindi po yung Sabado ang Sabat maminamahal. Ito po yung araw maminamahal ng Sabat. Yung maminamahal ibig sabihin, verse God, na lahat ng mga Kristiyano, maminamahal anak ng Diyos, ay walang gagawin maminamahal. Na naroon maminamahal, sabi nga pinag-utos ng malapay Jesus, maging ating mga kasambahay, sabi nga maminamahal, maging ating mga baka maminamahal, maging ating mga alagain maminamahal, ay walang gagawin. Praise God, nandun maminamahal na tayo, sabi nga, pupunta sa kanyang banal na sambahan at magpupurit, magpapasalamat sa kanya. Praise God, sa buong araw maminamahal na tayo pinag-ingatan, maminamahal, nalagay tayong ginagabayan, pinapatnubayan, pinagpapala ng ating malapay Jesus, na riyan maminamahal, ipagkaloob po natin maminamahal ang ating sabi nga marubdob na sabi nga maminamahal yung pagpupuri sa ating pinakamalulong sa mga oras, no, lalo na sa araw na ito, ang ating Sunday service, general service para sa ating pinakamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay service. Kaya hindi ko masyadong kapangaban, maminamahal, tayo mag-start na, maminamahal, at hiniling ko po sa mga narito na tayo na po yung magkaisa tumayo maminamahal at magtaas po natin yung dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakalusa at manalangin tayo ng team praise God. Magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakila magpala po ng Ama, Diyos, at magpresal kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin, pinag-ingatan po sa kanilang ng paglalakbay. Maraming salamat po mga pais. Darito kami ngayon sa minarapan na nagkatipon-tipon na nagkakaisa, na nagpapangumbang mo yung minaghabag kapataron sa pagkulang pagkahamali. Sa mo kami na nga sumuha ng bawat isa na nagkunang nagkasala, patawarin mo kami malapay Jesus. Hugasan mo kami nang yung dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, yung isang bakang dinadalain po namin sa pangalatang panalain po namin kagalang-galang bilis na Pastor Willie Salameda. Langisan mo po malapay sa bayang itong balgawin sa simulain sa pag-MC. O bilang period pag-awit ang mga Jupol Song Solemn Song, naribuso po yung pinakamadami sa malapay sa aming kalitaan. Dito kalakasan po rin sa paglilingkod sa iyo malapay sa langisan mo rin po malapay Jesus. Ang mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay, panado, paano ka kumilos sa kanilang buhay, na nagbago ng kanilang buhay, pinagaling sa malubang mga karamdaman, nilutas sa bigat ng problema, at sila pinagpapala mo na sa mga orso, sa lahat ng kanilang ihayag ng mabuhay, panado, malapay Jesus, na rin i-unite mo ito malabas upang sa lahat ng pakinig, lalo sa mga baguhan po namin nanonood po ng aming live sa mga oras daw, sila rin po yung makumberte. At kung meron po mga banal na gawain, malapit po sila dumuroon at makasama, makapili po sa paglilingkod sa nila. Kasi meron po malapay Jesus, ang mga pinagpalang mga awit, simula sa Beloved Adult Choir, Beloved Children, sa Beloved Youth and Singles, sa Beloved Finest Choir, na rin sa kanilang mga paboring awit, yan mo itong bilang muling daluyan na yung pinakamis at malapas siya, malapas lang. Sa mo rin po ang pinagpalang mga ngaral na pagpapaliwanag po, patungkol po sa pagbigay kasambagit handong na rin kung bumigay ng talatang kailang papaliwanag, upang sa lahat ng mga Kristiyano na hindi pa po nakakasunod, sila rin po yung makasunod, malamay po ang kanilang mga puso, malapay Jesus, na rin sila yung magkaloob ng kasambagit ng may katapatan, upang sila pagpalayaman ng triple blessing, lalo tingin ng papalang spiritual. Lalo sa mo rin po, malapay sa huling yung itong balgawain, ang pangangaral balasalita kung magbigay ng mensahe ng pag-aaralan sa bawat ikatatatag ng bawat mananampalataya sa iyong pagpalaya mo po yung balgawain sa simulan hanggang sa matapos. Sama mo kami, malapay sa halya. Na rin halang tagalay kalakasan na nagbumula sa iyo, malapay sa paano pang-iingatan, pinarating malhatis balgawain. Ay ganoon din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, nagsasagawa ng banal gawain sa mga oras, lalo ng mga kapatiran po namin na maglalakbay pa, na manggagaling ng malalayong lugar, pakaingatan po sila, malapay sa numang mga sasakyan, mga dala nila, sila'y namamasahero man, malapay Jesus, pakaingatan mo po, malapay sa paratingin ng malhati sa banal gawain, at sama-sama po sinasaway, lahat ng urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat panggalatang panalangin, namin kagalang-galang ng balis na Pastor Willie Salvador Abanyo. Cast out in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise sa mga oras sa mga minamahal. Tayo po minamahal muling magpuri sa ating pinakamalapit sa Praise. Hallelujah. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y papurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw.
Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw. Di ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariw sa araw-araw. Di ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariw sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Kay ganda ng umaga, kasiya ng buhay ko at kisilang. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo nang sama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Kalitin sa kalim, puro ng hirap, pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang
pagmamahal. Laging maganda ang humagsikisundan sama. Siyang tandaan, katotohanan, sa piling di mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulap pa rin maglima at gabi may dugo. May umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Kay ganda ng pagkisaya ng buhay ko isigil na. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat itong araw nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng pagkakasikisto na samahan. Tulad ng isang umaga may liwanag ng buhay ko. Galing sa kalimutan ng hirap pagdurusan. Sapagkat sa Kanya lamang natapa ang pagmamahal. Laging maganda upang gusto natin kasama. Siyang handaan ang katotohanan, sa Kanya'y may walang hanggan. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulang pala'y maglima, gabi may dugo. May umaga pa darating, dahil si Kristo kapiling. Siyang handaan ang katotohanan, sa piling kay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulang pa rin maglima, gabi may dugo. May umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Okay ganda ng pagkasaya ng buhay ko kasila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga si Kristo na kasama. Sa umaga may liwanag na ang buhay ko. Galing rin sa kalimutan puro ng hirap pagdurusan. Sapagkat lamang natapa ang pagmamahal. Di maganda ang umaga, gusto natin kasama. Siyang handaan ang katotohanan, piling kay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulap pa rin maglima, gabi may dugo. May umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Siyang handaan ang katotohanan, sa piling kay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulap pa rin maglima, gabi may dugo. May umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Siyang handaan ang katotohanan, sa piling kay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulap pa rin maglima, may may dugo.
mga panikaraping ng si Kristo kapiling o sa aking kahinaan. O pala isimang buhay kung sa'y pahingang bayan pag ikaw ang laging kapal. O Jesus, dinadala ko sa iyo'y hilapin ko ang aking buhay, O Kristo. Ilan sa madal na duwain mo, buhay ko pagkawakas at ako'y iyong ginawa. Iiwanan ko sa hirap, uuwi sa bayang parandahan. Handang ko ay malayo at sa'yo, di alam kung saan ko sipan lagi litong-lito. Diyos, ikaw na maituto, landas ko ay nasa kadiliman. Tiniyak ilalakad, hirap at lungkot ay laging kasama. Tila ba ng katapusan, ng si Kristo nakita nagtuan. Lahat ng hirap hinapan, buhay ko'y dahil binagot ka puntahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si ikaw nagtuan, lahat ng hirap hinapanan. Buhay ko'y dahil binagot ka puntahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Ang buhay ko, si Kristo ang mahal. Iwanan ka ng lawas sa aking landas. Pag-ibig ka, laging namamahasuho. Nang si Kristo nakita nagpuan, lahat ng hirap hinapan. Buhay ko'y hinagot ka puntahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natang lahat ng hirap hinapan. Buhay ko'y binagot ka
Tunaw Kristo, salamat sa'yo pagmamahal. Ang puso ko'y masaya kasama ko ngayon. Diyos sumibig, puso ko'y masaya kasama ko ngayon. Diyos sumibig, okay na pagsarap at namin. Sabi na po rin dahil ako'y masaya kasama ko ngayon. Ang sa'yo ay umiibig, ang puso ko'y masaya kasama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya kasama ko ngayon. Diyos umiibig, okay na pagkasaran at natin. Ang sabi na ulit tayo ko'y masaya sama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, nang sa puso namin ang nagbubuo. Dahil naranasan namin na kay Kristo'y mahalin, sa pamilya ng Diyos ang nagpalapit. Ang puso ko'y masaya sama ko ngayon. Sumibig, puso ko'y masaya sama ko ngayon. Sumibig, okay na pagkastan ang kanyang katinaw. Ang sabi na po rin dahil ako'y masaya sama ko ngayon. Ang sa Diyos ay ibigay ang lahat. Jesus, salamat, sabi ko paano pusong pasahad. Ibigay lahat. Jesus, salamat, nung ko'y pamalitan kitang lahat. Di niya't sinabing laging may araw, kaya'y hindi na wala, kaya'y hindi na ngunit siya'y nanang pusong mayaman. Pagsumpa natin ay magpagka kay Jesus, salamat, ibigay ang lahat. Jesus, salamat, kami ko pagkama pusong masahan. Ibigay ang lahat. Jesus, salamat, nung ko'y pamalitan ng lahat. Isipin mo hinunod, hindi ako nahiya sa laro kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos harapan na paglaman, ibigay ang kataghan at tuloy. Jesus sa akin lumubog, ibigay ang kataghan at tuloy. Iuwiat ang kanina ko Diyos, may lalaki na lumapit na suko, nagkukulon
ang isip niya. Kaya guro, nagbuhat ka sa Diyos. Kay Kristo ay nanahig siya. Huwipin lang ang tanang at bumalik. Si Jesus sa aking buong. Huwipin lang ang tanang at bumalik. Iyo'y ang narinahon. Ang pinggilaw ko upang hiniwatahin, upang hiniwatahin, upang hiniwatahin ko. Ang pinggilaw ko upang hiniwatahin sa gitna ng mundong madilim. Pag-ibig, pag-iniwatahin, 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 pag-ibig, pag-iniwatahin, sa tanong madilim. Ang tinghilaw ko, pag-iniwatahin, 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 ang tinghilaw ko, pag-iniwatahin, sa gitna ng ito madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible, titiwala ka sa Kanya. Pagwangan mo, pagkakot mo, huwag mag-alinlangan sa Kanya panghawa. Pangako, Panginoong Jesus, at ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pagwangan mo, pagkakot, pagkalinlangan sa Kanya panghawakan. Ang pangako, Panginoong Jesus, at ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong kakilala sa tunay na kaibigan. Ako'y Kanyang minamahal, hinaling sa kalungkuran. Pumasok siya sa puso ko, binabot niya ang buhay. Ngayon na natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ay nanghahanap ng tunay na pagmamahal. Jesus naman ang tagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagod niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binagod niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghanap ng tunay na pagmamahal? Yes, matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya
sa puso ko. Bilang niya ang buhay ko. Ngayon ko nagtago ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang binigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalito, di alam paano gagawin pa. Magtatago, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay bibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkabalik ka sa pananago. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, bumatan at buwan. Bakit siya ang tunay na nagmamahal? Sino ba hihigit sa kanya? Wala na. Bakit siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan at wala hanggang hilaya. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong lalapitan. Bakit siya ang tunay na nagmamahal? Sino pa hihigit sa kanya? Wala na. Bakit siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan at wala hanggang kalayaan? Bakit siya ang tunay na nagmamahal?
pinapahigit sa kanya. Kung wala naman ang siya ang namatay, upang ikaw ay mabigat at wala hanggang kalaya. Salamat po, Panginoon ko, na biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko. Lalo na sa pagbabago ko, ang isip ko lahat ko, tunay na kahila mo. Ibig ko, tulad ko, ako ang may lahat. Binigay mo, pagpinaan ang buhay mo. Ay kakay sa sala ko, ito ang may gagawin ko. Ang araw ay napakalapit na, gabi o ngunit na, at aming ka nang makikita. Dahil sama-sama, lahat ibinigay mo. Hinaan buhay mo, patay sa sala ko, ito ang may gagawin ko. Salamat po, Panginoon ko, sa kabiyaya binigay mo. Kaligtasan ang buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung iisip ko lahat ko, tunay na kahila mo. Ibig ko ang katulad ko, ito ang may gagawin ko. Lahat binigay mo, hilaan buhay mo, napatay ka lang sa sala ko. Ito ang may gagawin ko. Ang araw ay lapit na, gabi o ngunit na, at aming katang makikita. Dahil magsama-sama, lahat binigay mo, pagkiraan buhay mo. May gagawin sa lago, ito ang may gagawin ko. May galang, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos. Sama ka, hirap tayo, puso ay naglalaho. Biyang saya sa pagpupuri para sa Diyos. Nabiyang ng puso, pinagpalan niya ang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kailangan, handog niya ay nakasan. Bawat puso mababagan, iyan ang awit ng mabuhi, awit ng pasasalamat, ng awit ng sapat. Para lang sa Kanya, handog niya ay kapayapaan, niya ay kailangan, handog niya ay kulakasan. Bawat puso magpapagod, iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng sapat. Nalang sa Kanya, may galang, may luwa, sa pagpupuri para sa Diyos. Hirap na puso ay naglalaho, may awit, may sayaw, pupuri para sa Diyos. Napit ng puso, pinagpalan niya ang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay nasa sa
bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng samba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalangan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapalang. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng samba ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang Panginoon, Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupuri, panghalan ko'y dakilain. Walang sino ay hahal, hawit ko'y iyong hingin. Laging ang hangin nadarama, Pag-ibig ang puso mo, sumasila ang siyo'y sumasa. Laging ang hangin nadarama, Pag-ibig ang puso mo, sumasila ang siyo'y sumasa. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupuri, ang pangalan ko. Dakilain walang siyong maihahan, hawit ko iyong hingin. Laging ang hangin nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila. Ang siyo'y sumasa, laging ang hangin nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila. Ang siyo'y sumasa, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, awiran ka, nagbayad ka. Dakilaan mo, tunay at pagkat sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na itiwala. Ay kanyang hilat upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawiran ka, nagba'y tuwa. Dakilaan mo, tunay at pagkat sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na hiniwala. Kahit kanyang hilat upang purihin siya. Kung may sarap talaga ang pagpuri sa iyong Panginoon, hindi na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na
darahan. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Kaya sarap talaga ang pagbuhay sa'yo, Panginoon. Di na kayang bibilang pa ang pagdiriwang nanatarapa ang sa'yo. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, nagpapurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Kay sarap talaga ang pagbuhay sa'yo, Panginoon. Di na kayang bibilang pa pagdiriwang nanatapa. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako iaawit, nagpapurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw pagpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Aking pagkasta at kalawakan, hindi ko tumaunawa ang iyong dahilan kung bakit ako pinilimot dinala ka. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sakahin ang pag-ibig ko, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, oh, sa pag-ibig ko. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig ko. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ay pagsupan kung nag-ibiran at buhay may lalabiran. Ikaw sa amin sa tira, hindi mo ko minabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sakahin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, oh,
Walang ibang nagmahal sa akin, dakila ko. Salamat, salamat, sumasamang hiling ko. At di magsasiya sa piling ko. Mga labi ko, Diyos, sa'yo'y amin. Ika'y mabuhihan sa kalangitan. Mga labi ko, Diyos, sa'yo'y amin. Ika'y mabuhihan sa kalangitan. Aking kamay, hinanas, pangalan mo'y luwalhati. At ikaw, O Diyos, ay dakila. Napakasiyang magbigay matulis, Lord. Labis na kalang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutunan. Pupurihin ka sa bawat galang. Itaas ang pangalan ko magpagkailanman. Naglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis ko kuha. Puso ko ang buwang-buwa, siya ay umaapa. Kanapanan ko, O Diyos, ilan. Kung napakasiyang magbigay mabuhis, Lord, hallelujah. Labis na lang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutunan. Pupurihin ka sa bawat galang. Hinaras ang pangalan mo magpagkailanman. Napakasiyang magbigay mabuhis, labis na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutunan. Pupurihin ka sa bawat galang. Itaas ang pangalan mo magkailanman. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, pagpupuri di kami mapapago. Iyan purihin ka, Lord, hallelujah. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapapago. Bumawag ka ng himala, mga sakit hinagaling nagugutom. Hinakahin, mga pilay hinalahan, nakakinang mga mula sa samang espiritu pinalaya. Lord, hallelujah. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapapagod. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapapago.
tayong lahat ay hinubos sa kasalanan, nilinis bagong buhay. Ibinigay kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo aming Diyos dakila. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, kami papabago. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa, purihin kami papabago. Purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din ibot lumilipad ay nagpupuri hanggang sa parang pupuri, hanggang sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nagbigay ng pagpapala, puri siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, puri siya. Si Jesus din nagbigay ng kalakasan, puri siya, nagbigay ng kalakasan, nagbigay ng kalakasan, puri siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, puri siya, nagbigay ng kaligtasan, puri, nagbigay ng kaligtasan, puri siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, puri siya. Si Jesus din we come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming. For Jesus Christ, hallelujah. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming. For Jesus Christ, our Lord, in the name of Jesus, the name of Jesus, we have the still victory. The name of Jesus, the name of who has to live by the name, be the fire. The name of Christ Jesus, and stand behold, be the fire.
The name of Christ Jesus, and we are the victory. In the name of Jesus, the name, we are the victory. Amen. In the name of Jesus, the devils will have to leave far away. In the mighty name of Christ Jesus, and there we stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we are the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the victory. Amen. In the name of Jesus, the devils will have to leave far away. In the mighty name of Jesus, and there we stand before. In the mighty name of Jesus, we are the victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free. Skippy victory, go, we go. We hallelujah, yes, all. And for me, oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, skippy victory, go, we go. We hallelujah, yes, all. And for me, oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, skippy victory. Glory, glory, we hallelujah, yes, all, and I'm happy. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, baby, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Is that my mind, love and power, and by my spirit, and the Lord. Is that my mind, love and power, and by my spirit, and the Lord. To this foundation very cool, to this foundation very cool, to this foundation very cool, and by my spirit, and the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing, going, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout. I'm on my way to heaven, singing, going, hallelujah, Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. Singing, glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing, glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. Singing, glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Kung tayo'y layang, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y layang, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tinuro ang pagtuwi, tinuro ang umawi, tinuro ang umibig. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Living for Jesus, that was like a toy. Serving hallelujah, hallelujah. Living our life was no life.
No, it seems He's giving heartache. Nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking and save His way heartache. Living for Jesus my King. Living for Jesus of His life at home. Serving following. Living our life as our life at home. No sins He's giving heartache. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking and save His way heartache. Living for Jesus my King. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. As the Holy Ghost upon us, giving me life, giving me life, giving. As the Holy Ghost upon, giving me life. Jesus, keep me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Oh, bumping up the sand, bumping sand, bumping. It's all over me, bumping sand. Jesus, bumping up the sand. It's bumping, bumping, bumping my soul. Singing and shouting, but Jesus save me home. People and the something, Jesus save my soul. Something bumping, bumping, has bumping, bumping, bumping my soul. Sing and shout, but Jesus save me home. Some people and the something, Jesus save my soul. Something bumping, bumping, has bumping, bumping, bumping my soul. Sing and shout, but Jesus save me home. People understanding Jesus save my soul. And something bumping, bumping, yes, bumping, bumping, bumping my soul. Sing and shout, would you save me? People understanding Jesus save my soul. And something bumping, bumping, yes, bumping, bumping, bumping my soul. Sing and shout, would you save me home? People understanding Jesus save my soul. And something bumping, be my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me. Who bless His own. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. To bless His own. Bless His soul. Palakpakan po natin ang malakas. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God. At dito na po sa tapos mo ng mga papuring mamasayang awitin sa ating pinakamamalapit si praise God. At tabi ito din yung gawain mga minamahal. At tabi dadako na sa ating mga malumani na awitin. At tabi dadalhin po sa ating mga kapatid Brother Alvin Reyes si praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. Sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, tayo po ay sama-sama muling manalangin, mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakila mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo sa unang dalangin po na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat malapay noon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami po'y nagpapakumbaba malapay noon. Kami nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, saan man kami nasumpungan. Hallelujah, sa aming mga kainaan na aming napagbibigyan. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami umalapay noon. Hallelujah, kami yung patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapay noon ay yung abang lingkod, maging mga espesyal na papuring awitin aming iaalay sa iyo malapay noon. Mabag ka sa bawat isa amin malapay noon na kumilos ka sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu malapay noon. Ikaw ang aming kalakasan, kagalakan. Ikaw ang aming buhay. Ikaw ang lahat-lahat sa amin o malapay noon. At sa pangkalatag dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Oh Lord, my God, when I endure some wonder, go to thy hand have made. I see the stars, I hear the rolling thunder. I bow to the universe display. Then takes my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then seeks my soul, my Savior God, to thee. Oh, how great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and will proclaim, my God, how great thou
how great thou art, how great thou art. Pinupuri kita sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita sinasamba, dakilang tangging mo. Dakilang Diyos, kung aking mamalang ang karigtan ng iyong mga gawa. Araw, buwan, bituin lahat ng bagay, lahat ng igay, likha ng iyong mga kamay. Pinupuri kita sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita sinasamba, dakilang tanging Diyos, dakilang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Oh, kahangahangang tunay ng kaibigan si Jesus. Langit ay kusang dilisan upang tayo'y matubos. Dakilang pag-ibig ni Jesus,
akong makasalanay inuod. Maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo ng pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang binago, nagliwanag, nagliglig. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanay inuod. Maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mabayaran kaligtasang ibinigay, buhay ko sa kasalanan. Binago mo't hinugasan, maging aking naramdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad.
Panginoon, kay buti mo. Binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan mo ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo. Salamat po, mahal Panginoon. Hallelujah. Nang lumapit ako sa iyo, oh Jesus, tingin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Yan ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan mo ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan mo ang paglilingkod
siyang panghahawakan ko. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay hirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisigaw. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat di gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisigaw. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat di gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, Jesus ang dahilan ng aking pagsisigaw. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat di gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisigaw. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa'kin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man
Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y aking laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalain ang pagpupuri ni pagpapalik, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, oh Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nilinis ang aking kasalanan, ang puso ko'y ginising niya sa tamis na kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema, sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay iyong buhay, sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nang una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalangan na daman ko, sa'yo ko lang naranasan
ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, paghawakan mo ako. Kagalakan na naman ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Salamat po malapit. Binago mo lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, paghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko. Sa iyo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko'y laan sa'yo. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako daw ay bulan at parang nagbabaliw na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawa iwan
kung ba't ako'y sa'yo hindi ang kayamanan ang kapalit ko, Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, give glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, give glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat.
biyaya mo. Habang buhay magpupuri sa'yo, pupurihin ka sa awing, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y laging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mababantayan, O Diyos. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo, pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y laging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y laging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y laging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan, O Diyos. O Diyos. O Diyos. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm being glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Oh, sometimes I remember how I used to believe in sin. I tried to act happy and free, but once we did, ooh, I pulled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say Jesus got a hold of my life when He wanted to go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm feeling glad, 'cause Jesus got a hold of my life
know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a big old tower, He will crush the devourer and bring the power of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more night. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and it chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him of my mind. I give to Him all my soul. I wanna use His body